Ayun mga kakunting, panibagong video na naman po tayo ngayon. So sana suportahan nyo ulit yung bagong video natin mga kakunting. So yung vlog na to mga kakunting, first time kong gumawa ng barber tutorial, video tutorial na gamit yung DSLR camera mga kakunting. So mapapansin natin sa video na marami pang palya mga kakunting. So hindi ko pa gamay kung paano gamitin, paano mag-set ng video settings ng DSLR camera. So, yun, sana matutunan ko rin balang araw mga kakunting. At kung marunong kayo mga kakunting, comment na lang sa baba kung anong dapat gawin para mas mapaganda pa natin yung shots natin sa paggawa ng mga video mga kakunting. So, medyo natagalan tayong gumawa ng video mga kakunting kasi medyo busy tayo. Pero ngayon, tuloy-tuloy na mga kakunting. Ayun, sana panoorin natin hanggang dulo mga kakunting. Bigyan ng like yung video na to. Kung bago ka pa lamang sa ating channel, huwag nang kalimutang mag-subscribe mga kakunting. Yun, let's do this mga kakunting. Peace!